喜，东方喜。Security guard. Hotel Royal. Oh, 又在盖新的哎，妈个，新的 building。哦，好多哦，那边好像没。光启呀、不是停摩托车的啊？哦，为什么变成这样？位置了。以前那天是全部是那对个。啊，到了，哪里要裂开？啊，那有地震啊！地震就裂开我知道。我们现在在五峰旗，是不是？baby 现在在哪里呀、我的摩托五峰旗，有吧？我拿记起来了，我没有走那个龙头。Dito kami sa Chowshi. Akit kami ng bundok. May mga nagtitinda. Hanggang sa Matongshi. 5 years ata kami hindi nakaakyat dito kasi nung dati nagtataba pa ako. Umakyat kami dito. Mamaya si Hongay magpapakarga na yan. Ayan yung map nila. 我们现在在这里啊我们现在在这里，我们每次都走到这边而已。哎，这边第二而已，山上不去。对，台风都封起来。啊嗯 Ito yung pinakaunang falls na madadaanan nyo. Yan, medyo maliit siya, ang daming tao. Yan ang falls. Ha? 一步一个哎，什么？一步一个楼梯哎。是啊。Ayan. Bakit na kami? 我说我帮忙拿你那个半吊 baby，因为我在看 camera 呀。这样了。啊？你想要抱抱？泡水哦。等一下。你要玩呢、baby 看一下，baby 有没有很累了？Meron nang inaantok, nagpapakarga na. 看，你去踩旁边，你看。Ah, yan, luma-luma na yung picture. Ito siguro yung mga makikitang ibon dito. Ayan, ang ganda ng falls, ang lamig. Ayan. 他想要泡水，他想要泡水。他想要玩哦。对，可是 baby 那可是边很深那欸，个要去下面那边，刚刚那边才以。可以啊。对啊。上面还有一个哎，我们还要另外一个啦，从那个另外一边走啊，好像可以。对啊。Ang
nandito na kami. Ayan, nakikita niyo yung falls. Ang ganda-ganda niya. Meron pa sa taas, mas malaki. Hindi pa kami nakakakat dun sa taas. 哦，他说他精神很好，眼睛变那么大。 Ano yun? Hello guys, welcome to 五方溪。就是五方溪。 sa... Hello guys, welcome to Uy, yung butterfly sa mga dasoy. 五 May, 方溪。 may parang lumalapit. Ang dami nagpipicture dito ngayon. Kasi 好像都到这里 yata man may... Kaya... Wala nang masyadong naakat dito kasi ano na to eh, masyadong mataas na. Tsaka pagdating mo dun sa ano parang doon na lang kasi maganda na rin. Yan, pawis na pawis ako. Ang init. Buti nga medyo umano eh. Kumilimlim parang uulan. Kanina ang taas ng araw. Yan. Malapit lang to dito sa amin. Sa Jiaoxi lang to. Kasi nung nakaraan hindi kami nakaakyat dito kasi sinara nila. Kasi minsan pag yung maulan, yung ano siya, syempre delikado madulas. Sarado pa rin. Sabi ni siya, ayan, sinara nila. Sarado. 对啊，对啊，一定是下雨。然后那个，你看最近天气一直下雨啊。那天他们说修理好了啊。然后那个什么，去了啊。然后下雨嘛，然后就很危险啊。meron pa sana sa taas. Ha? Ang taas sa likod. Ayan. Ang taas. 超过妈妈。 Buti hindi pa napapaisip magpakarga si Honghan. Gustong mag-ano ni Honghan ng tubig. Andun yung dalawa. Ayan. Nagkubad kami ng sapatos. Andun si Honghan sa ano. Ayan. Nag-ano. Baby? Papa, nasa daw kayo ni Sai. Nagmamahal ko. Kasi ako nga naglalaro ng tubig. Ha? Siyang jahala. Ayan, tingnan niya yung ginagawa ni Honghan. Magpipicture kami. Tinatakpan niya yung ano. 看好了，我们去那边。对耶，会很冷哎。Video，嗨。那边没有嗨。是啊，这里是算不好猜的。先走，等你爬上去，爬到最高。来。对呀。对。嗯。Picture lang kami kanina.
嗯。 很棒啊！因为我跟他说啊，我们去五峰旗，你要自己走。嗯。嗯。那边比较靠近 mountain 啊。 我刚刚忘记一个东西，我忘记它可以那个这样。我在拍你啊。嗯。好黑啊！我给你赞。哇！哪里？那是不啊。没有啊，那是不啊，那是不啊，晒成干的啊，它可以当那个舀水的啊，它可以弄水啊。厕所，厕所。还好吧。哎。那边，我觉得585很热，那个我都说饿，所以我感觉吃肉包啊，我感觉我好饿。到了啊，我们到摩托车了啊。妈哥，你看我的脸都是水。哦，水 baby， 看这一点，因为我刚刚喝水na hotel. Pauwi na kami. Andito na kami sa motor namin. Nakamotor kami ngayon. Ang aming cameraman. Ayan si Onghan. Mabait yan ngayon. Ano siya? Hindi siya nagpakarga. Sabi kasi ng papa niya, pag pumunta tayo doon, maglalakad maraming hagdan. Yan. Yan, pauwi na kami kasi naambon na rin. Alas 5 na. Malapit na sa bahay namin.